Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang ibabahagi ko pong kwento sa inyong lahat, Sir PB, ay totoo pong nangyari at personal ko pong karanasan ito. Ako nga po pala si Charles. Laking Tondo po ako. At sa totoo lang po, ay hindi ako naniniwala noon sa mga aswang. Sabi ko po kasi noon, basta hindi ko mismo nakita, ay hindi talaga ako maniniwala. Kahit pa nga laging nagkukwento si Lolo ng kanyang mga naging karanasan sa amin ng mga kapatid at mga pinsang ko sa tuwing nagbabakasyon ito sa amin sa Maynila. Ayon sa kanya, dalawang uri ang aswang na nalalaman niyang mayroon doon sa kanilang probinsya. At pareho na siya nagkaroon ng hindi magandang karanasan sa kanila. At ito yung aswang na lipad at aswang na lakad. Mabilis na lumipas yung panahon. Nagsilakihan na kami ng mga kapatid at mga pinsang ko. Hanggang sa isang araw ay nabalitaan na lang namin na namatay po yung aming lolo. Kung kaya umuwi po kaming lahat noon. Bali may dala kami noong sasakyan. Hiniram ni tatay sa kanyang amo yung isang sasakyan ng kanilang kumpanya at isinakay pa nga ito sa barko. Medyo excited pa nga kami ng mga kapatid at pinsang ko noon dahil first time naming makakasakay dun sa barko. At dahil malayo yung bagong bahay nila Lolo, kung kaya inabutan na kami ng gabi sa daan. Naibenta kasi nila Lolo yung dati nilang bahay at lupa dahil sa pagpapagamot nito. At may isa pa kaming naging problema dahil hindi kabisado ni tatay yung daan papunta doon sa bayan na nilipatan nila Lolo. Bali dulo na raw iyon ng kanilang probinsya. Bata pa kasi si tatay nang siya ay magpa-Maynila. At hindi rin naman siya nakarating sa iba't ibang lugar noon nung bata pa siya doon sa kanila. At napapansin namin na sa tuwing itatanong ni tatay yung bayan kung saan nakatira sila Lolo, ay iba ang reaksyon ng mga tao. Hindi maganda. May isa pa nga nagsabi na mag-ingat daw kami sa lugar na yon. Pero wala namang natatandaan si tatay noong kabataan niya na may lugar na pinangingilagan at kinakatakutan doon sa kanilang probinsya. Pero naniniwala talaga siyang mayroong aswang dahil nga sa mga karanasan ni Lolo. Hanggang sa narating na rin namin yung bayan, ngunit hindi naman alam ni tatay kung saan banda yung mismong bahay. Kung kaya naisipan ni tatay na minsan pa magtanong, pero wala kaming makitang tao na nasa labas. Halos magkakalahating oras na. Binabagalan lang noon ni tatay yung pagpapaandar ng sasakyan. Hanggang sa may nadaanan kami na isang babae na naglalakad din doon sa daan. Dahan-dahan lang ito naglalakad na nakatungo. Kung kaya ang weirdo. At naitanong ko pa nga noon na hindi ba siya natatakot maglakad ng ganong oras na mag-isa sa ganong lugar. Dahil kung ako ay di ko talaga kakayanin.
dahil nakakatakot. Pero naisip ko na lang rin na marahil ay sanay na siya, pagkat tagaroon lang siguro ito. Nang mapatapat na kami sa babae, ay ibinaba na ni tatay yung salamin ng kanyang bintana. Bali nasa kabilang panig ng kalsada yung babae, at magalang niya muna itong binati. At pagkatapos, tsaka siya nagtanong. Nanatili lang naman itong nakatungo at hindi talaga humarap sa amin habang pinapakinggan yung mga sinasabi ni tatay. Akala ko nga ay hindi ito sasagot. Naisip pa nga namin noon na baka may sayad dito at may diferensya sa pag-iisip. Ang ganda pa naman sana niya. Pero bigla rin itong nagsalita at sinagot naman ito si tatay. Itinuro niya kay tatay yung direksyon, pero hindi talaga ito tumitingin habang nakikipag-usap. Matapos iyon, ay nagpasalamat na si tatay at pinaandar na muli yung sasakyan. Habang papalayo kami, ay hindi ko pa rin inaalis yung pagkakatitig ko sa babae. At nang hindi ko na ito halos makita, ay lumingon pa talaga ako at sinilip siya sa likod ng sasakyan. At doon ako nagulat nang bigla na lang itong nag-anyong ibon at mabilis na lumipad. At hindi ko na talaga napigilan pa ang aking sarili noon. Dahil bagaman nakaramdam ako ng takot, ay namangha talaga ako sa aking nasaksihan. At napatunayan kong totoo pala talaga yung mga ikinukwento sa amin ni Lolo. At nagkataon pa na papunta kami sa lamay niya. Kamusta po kayo, Sir PB? Ako nga po pala, si Criselda. Masugid nyo rin po akong tagapakinig. At may gusto lang rin sana akong ibahaging kwento sa inyo. Tungkol ito sa isang guro sa amin noon sa probinsya. Itago na lang natin siya sa pangalang Romy. Si Sir Romy po ay kilala naman sa paaralan namin na isang mahusay at mabait na guro. Pero nung huli ay napag-alaman na may lahi pala itong aswang. Nangyari iyon nang minsang papuntay niya sa kanilang bahay yung isa naming kaklase na babae at magpapatulong lang daw. Matandang binata si Sir at nag-iisa lang siya doon sa kanyang bahay. At dahil sa matalik akong kaibigan ni Sol, kung kaya niyaya niya ako at isinama. Nagpasama siya sa akin dahil pangit daw tingnan. Baka daw machismis pa siya. Na naisip kong may punto naman ang kaibigan ko. Kaya sinamahan ko siya. Pagdating namin sa bahay ng teacher namin ay nagtaka kami pagkat saradong-sarado ang bahay nito. Kaya inakala pa nga namin na wala ito doon. Pero sinubukan pa rin ni Sol na tawagin yung aming guro at sumagot naman ito. Maya-maya ay bigla nang nagbukas yung pinto. At napansin kong tila ba gulat na gulat ito nang ako ay makita. Para siyang natuklaw ng ahas nang malaman niyang may kasama si Sol. Pero inisip ko na lang noon na baka hindi lang niya talaga ako inaasahan, kung kaya ganun na lang ang kanyang naging reaksyon. Pero sa halip na papasukin kami nito sa loob ng kanyang bahay, ay tila biglang nagbago ang kanyang isip at sinabi sa amin na tapos na raw niyang gawin yung sinasabi niyang dapat na ipagagawa kay Sol. At ipinapansin pa niya sa amin yung pawisan niyang katawan. Kung kaya nga raw basa siya ng pawis dahil katatapos lang daw niyang gawin at minadali niya.
Pero iba na ang kutob ko nung mga oras na yon. Mukhang naudlot yung pinaplano niya. At kung ano man yung binabalak niya, ay malakas ang hinala kong iyon ay masama. At hindi naman pawis ang napansin naming magkaibigan na nasa kanyang katawan. Dahil nangingintab siya, napalagay namin langis iyon. At hindi maganda ang amoy. Nakakasulasok ang amoy doon sa kanyang lugar. At dahil sa hindi na niya kami kailangan, kung kaya umalis na rin kami. Hanggang sa may nabalitaan na lang kami na isang buntis doon sa kanilang lugar ang bigla na lang nakunan. At mayroon pang nakakita na kumakain umano ito ng buhay na manok. Bagaman hindi ko talaga nakita yung mga ikinukwento ng tao nun doon sa amin, ay naniniwala ako na may lahing ang aswang yung guro namin. Dahil bigla na lang rin itong umalis dun sa kanyang tinitirahan nang magsimula ng kumalat ang bali-balita na ito ay isang aswang. Magandang gabi po sa inyong lahat, Sir Pipi. Ako po si Dennis at lagi din po ako nakikinig sa inyong mga kwento. May babahagi lang akong nakakatakot na karanasan. At ito po ay totoong pangyayari. Naganap po ito nang minsang pumunta kami sa probinsya ng kaibigan ko sa norte. Maikli lang tong kwento ko pero sana ay mabigyan niyo po ng pansin. Naayaya kasi ako ng kaibigan ko nang minsang umuwi siya sa kanila. At dahil balikan din naman, kung kaya sumama ako. Bali may sarili siyang sasakyan. Kaya naisip kong magiging komportable naman sa biyahe. Kaya pinaunlakan ko yung paanyaya niya. Kasama namin noon ang isa pa naming kaibigan na si Joe. Bali 3 kaming lahat. Malayo yung sa kanila pero nag-enjoy naman kami sa biyahe. Nang mga ilang bayan na lang bago ang sa kanila, ay doon na nangyari yung karanasang hindi ko talaga makakalimutan. Yung dinadaanan po kasi namin nung mga sandaling iyon ay talaga pong napakadilim. Tanging ilaw lang ng sasakyan niya yung nagbibigay ng liwanag. At napansin ko rin na madalang yung mga sasakyang dumaraan doon na mabibilang nga sa daliri ng isang kamay yung mga nakasalubong namin. Kasalukuyan kami noong nagkukwentuhan sa loob ng sasakyan habang si Bernard naman ay abala sa kanyang pagmamaneho. Hindi namin ito tinitigilan dahil napapansin naming parang inaantok na. Biniro ko pa nga ito na kung marunong lang sana akong magmaneho ay pinalitan ko na siya. Nang bigla na lang kaming nagulat nang bagyang umangat yung sasakyan na para bang mayroon talagang nasagasaan. At napahintong bigla si Bernard. Kita ko sa mukha niya ang takot. Alalang-alala siya. Pero sabi niya, wala naman daw siyang nakitang may tumaan. Pero hindi rin umano siya sigurado. Baka raw napapikit siya at ito ay kanyang nasagasaan. Kaya mabilis itong bumaba ng sasakyan at sumunod din kami. Pumunta si Bernard sa gawing harapan ng kanyang kotse at yumuko pa ito. Pero wala naman siyang nakita. Kahit kami ay napayuko rin upang siguruhin. Ngunit kahit kami ay wala ring nakita. Bigla akong nangilabot. Dahil tandang-tanda ko talaga na umalog kami sa sasakyan at naramdaman kong umangat talaga iyon. At sigurado akong hindi lang ako ang kinutuban ng hindi maganda noong mga oras na iyon.
Alam kong kahit sila ay iba nang tumatakbo sa kanilang mga isipan. At di nga nagtagal ay nagyaya ng pumasok ng sasakyan si Joe at umalis na raw kami sa lugar na yon. Ako ang huling sumakay at pagsara ko ng pinto, nang paalis na kami ay nakita ko talaga ang isang babaeng nakasuot ng itim na damit na nasa may gilid ng kalsada sa kabilang panig nang mahagip yun ng liwanag mula sa ilaw ng sasakyan. Mahaba ang buhok nito na nakalugay pero hindi maaninagan ang kanyang mukha. At napansin kong bigla na lang napayuko si Joe at maya-maya pa ay narinig ko nang umiiyak na ito. Takot na takot siya dahil nakita rin pala niya yung babae. Nang dumating kami kala Bernard ay kinuwento niya sa kanyang mga kaanak yung nangyari sa amin. Nung mga sandaling ito si Joe ay tahimik lang. At napapansin kong ito ay natutulala. Hinaina nila kami ng makakain at nangyayain namin si Joe ay wala pa rin itong kibo. Hindi talaga siya sumasagot sa mga sinasabi namin. Hanggang sa bigla na lang itong nagwala at nagsisigaw. Naisip ko kaagad na baka sinapian ito dahil na rin sa mga ikinikilos nito at sinasabi. May binabanggit pa nga siya nung aksidente at namatay umano siya. Galit na galit si Joe at ayaw talagang magpaawat. Kung kaya napilitan na kaming igapos ito. Patuloy siya sa pagwawala. Tinakasan daw siya ng nakasagasa sa kanya. Inutusan ng nanay ni Bernard yung nakababata niyang kapatid na sunduin yung kapitbahay nilang albularyo. At di nga ako nagkamali sa aking hinala. Sinapian nga si Joe at ito yung nakita namin sa may gilid ng kalsada. Kaya mula noon sa ting bumabiyaya ko ng malayo ay patuloy kong naaalala yung naging karanasan ko ngayon. Sa awa naman ng Diyos ay napagaling din ng manggagamot ang kaibigan naming si Joe. Ang nagbahagi ng tampok nating kwento para sa pagkakataong ito ay isa rin nating tagapakinig na nagpakilalang si Hernan. Isa siyang OFW at nakahiligan na rin niya ang pakikinig sa ating programa. Ang ibinahagi niya sa atin ay karanasan mismo ng kanyang tsuhi na si Carding. Noon kasi sa probinsya nila ay may kahirapan talaga ang pamumuhay. Kaya kung kani-kanino siya sumasama para lang makapagtrabaho. At wala siyang pinipiling gawain. Kahit mahirap ay pinapasukan niya kumita lamang ng pera. May isang anak na kasi sila noon ni Jocelyn at ayaw ni Carding na may masabi ang mga biyanan niya sa kanya. Lalo pa nga. At ayaw talaga ng mga ito kay Carding. Hindi sila boto na siya ang mapangasawa ng kanilang anak. Dahil nga sa mahirap lang ito. Marami pa naman ang nagkakandara pa nun sa kanilang anak sa panliligaw. Na ang ilan pa nga sa mga manliligaw nito ay talagang may sinasabi sa buhay. Kaya gano'n na lang ang pagpupursige ni Carding noon. Umasa siyang baka sakali ay magbago ang tingin ng kanyang mga biyanan at partidos ng asawa kapag nakita nila ang pagsusumikap niya. Minsan ay nayaya siyang muli ng isang kaibigan doon sa ibang bayan para magtrabaho.
Hindi naman iyon pinalampas ni Carding at sumama nga ito sa kanyang kaibigan. Malayo ang pinuntahan nila. Halos buong araw nga silang bumiyahe ng pagkakataon na yon. At iyon din yung unang pagkakataon na nakapunta si Carding doon sa lugar. Kaya nakadama siya ng kaunting kagalakan dahil sa may narating na naman siyang bagong bayan. Pero medyo nagulat si Carding ang pagkatapos nila bumaba mula sa jeep ay naglakad naman sila at may kalayuan pa ang kanilang nilakad mula doon sa kalsada kung saan sila bumaba. Ang buong akala niya kasi ay doon na lang malapit yung pagtatrabahuan nila, pero malayo pa ang kanilang nilakad. Halos 1 oras din na lakaran bago nila narating yung lugar kung saan sila gagawa. Doon ay nalaman ni Carding na bakod pala ang kanilang gagawin at malawak yung lupa na kanilang papadiran. 2 lang silang magtatrabaho at mayroon namang isang maliit na kubo doon kung saan sila tutuloy. Sinabi nung may-ari na siyang nagpapagawa na magpapadeliver na siya ng mga materyales sa kinabukasan at maaari na silang magumpisa. Na agad namang sinang-ayunan ni Carding at ng kaibigan nitong si Jose. Sinabihan sila ng may-ari na magpahinga na lang muna dahil siguradong pagod pa sila sa biyahe. At maya-maya lang ay nagpaalam na ito sa kanila. Mula doon sa kubo kung saan sila matutulog ay mga 10 minuto ang layo ng bahay nito. Pagpasok nilang magkaibigan sa loob ng kubo ay napansin nilang mayroon na doong 1 sakong bigas at may nakataling manok sa silong. Nasabi nung nagpapagawa sa kanila ay kanila na lang katayin upang may maiulam. Napansin kagad ni Carding na mukha namang mabait yung magiging amo nila. Kaya natuwa siya dahil sabi ng kaibigan niya ay libre silang lahat doon. Naisip ni Carding na malaki ang maitatabi niya mula sa kanyang sweldo. Pero ang hindi niya alam ay mabilis ding magbabago ang lahat. Dahil kinagabihan noon ay may napansin kagad siyang kakaiba. Kasalukuyan sila noong naglalaro ng baraha. Iyon ang pinakalibangan nila habang nagpapanto. Nang marinig nilang magkaibigan yung malakas na pagbagsak sa bubungan ng kinaroroonan nilang kubo. Kaya mabilis nga silang napatingalang dalawa. Nagtaka silang magkaibigan sa kung ano kaya yung bumagsak na yon sa bubong. Ang ginawa naman ng kaibigan ni Carding na si Jose ay bigla niyang hinipan yung lampara na nasa malapit. At ganun din ang ginawa ni Carding sa isa pang lampara na naroon naman sa may lutuan. Biglang dumilim sa loob ng kubo. Kaya nangangapa si Carding nang bumalik doon sa kinaroroonan ng kanyang kaibigang si Jose. Nakiramdam silang pareho at kapwa hindi nagsalita. Hanggang sa bigla nilang narinig yung pagkaluskos doon sa itaas. Para yung isang manok na kumakahig. Pero mas marahan nga lang. Kaya dahil doon ay hindi nila inalis na magkaibigan yung kanilang pagkakatitig doon. Parang nasabik silang malaman kung ano talaga yung nasa bubungan. Pero nagulat silang pareho nang bigla na lang may pumula doon sa itaas. Para yung 2 bagay
na nagbabaga. Kitang-kita nila iyon dahil sa balot ng kadiliman ang buong paligid. Na nang makita nilang dalawa yon, ay kinutuban na sila ng hindi maganda at talagang nahintakutan. Pagkat parang alam na nila pareho kung ano ang nasa bubungan. Kaya mabilis na kinuha ni Jose yung flashlight na nasa bag at kanya iyong binuksan. At agad niya iyong itinutok doon sa nagbabagang mga mata na bigla namang umiwas nang ito ay masilaw. Sinamantala nilang magkaibigan yung pagkakataon at kinuha yung mga natirang kawayan na nasa gilid dun sa tabi ng dingding. Hindi sila nag-uusap pero nagkakaunawaan silang dalawa. Nakatingin pa rin sila pareho doon sa bubong dahil nararamdaman pa rin nila iyon doon. Hanggang sa narinig nilang may biglang tumalon mula sa itaas. At matapos iyon ay nakarinig sila ng isang pusa na nang kanilang pakiramdaman iyon ay tila nagpapalipat-lipat ng pwesto. Nagpapaikot-ikot iyon sa palibot ng bahay. Kaya gumit na silang magkaibigan doon sa kubo na 3 lang ang bahagi ng nasabing maliit na bahay. Yung tulugan nila na nakaangat ng bagya sa lupa ang pinakasahig. Yung kainan na kung saan mayroong katamtamang laki ng mesa at yung lutuan at lababo. Naisipan nilang gumit na dahil hindi maganda ang kutob nila dun sa pusa na lumilika ng nakakakilabot na tunog ng mga sandaling iyon habang nagpapaikot-ikot. Naging malikot ang kanilang mga mata habang iniilawan nila yung bawat bahagi ng kubo, hanggang sa bigla na lang lumitaw yung pusa doon sa siwang sa may itaas ng lutuan. Kaya nagulat silang magkaibigan. Isa iyong malaking pusa. Napaatras silang dalawa doon sa may pinto. At nang kanila iyong ilawang muli ay napayaw ng todo si Jose dahil sa matinding pagkagulat. Dahil ang nakita na nilang gumagapang sa may lupa ay isa ng tao na may mahabang buhok at basa ang buong katawan ng langis. Nakakasulaso ang amoy nito. Kahit natatakot ay tinutok nilang dalawa yung hawak nilang kawayan doon sa aswang. Kung kaya natigilan nito at hindi na itinuloy pa ang paglapit sa kanila. At nang mag-angat ito ng kanyang ulo ay wala ngang duda na ito rin yung nasa bubungan dahil sa mapupulang mga mata nito na nagbabaga. At nakita din nila yung kaibahan ng mga ngipin nito nang ito ay umangil na parang pusa sa kanila. Nahigit na matulis yung mga taglay na pangil nito kesa sa karaniwang tao. At ang kapal ng kanyang mga kilay na halos magpang-abot na. Dahan-dahan itong gumalaw sa magkabila na para bang umahanap pa rin ng tiyempo upang umatake. Pero sinusundan naman ito nila Carding ng hawak nilang kawayan hanggang sa bigla na lang itong pumasok sa kanilang tulugan at doon dumaan sa may bintana palabas na dahil doon ay nasira ang sara nito dahil sa pwersahang ginawa ng aswang. Nang hindi na nila ito makita ay doon pa lang sila nakapagsalitang magkaibigan. Hindi sila makapaniwalang dalawa na nangyari ang mga bagay na yon sa kanila, pagkat hindi nila inaasahan na kanila talaga iyong mararanasan.
Bagaman sa probinsya nila ay laganap naman talaga at buhay na buhay ang mga kwento tungkol sa mga aswang. At marami silang nalalaman tungkol sa mga ito dahil na rin sa mga magulang nila na siyang maraming karanasan pagdating sa mga aswang. Pinagtulungan nilang magkaibigan na kumpunihin yung nasirang trangka ng bintana at saka nagpa siyang maiga. Pero kahit anong pilit nila ay hindi na talaga sila dalawin pa ng antok dahil sa nangyari. Nang sumunod na araw, maaga pa, ay dumating na dun sa kubo yung may-ari. Naabutan sila nitong nagkakape at agad na kinamusta yung naging unang gabi nila doon. Hindi naman kaagad nakapagsalita sila Karding at sa halip ay nagkatinginan pa muna sila. Tila alam naman na ng may-ari yung dahilan, pagkat alam naman pala nito ang tungkol sa mga aswang doon sa kanilang lugar. Kaya nang magtapat silang dalawa ay humingi pa nga ito ng pasensya sa kanila, pagkat hindi daw nito sinabi kaagad. At nalaman nilang magkaibigan na yun pala ang dahilan kung bakit pababakuran nito yung malawak niyang lupa. Dahil dati pala nitong pastuan niyon. Pero isa-isang nangamatay ang kanyang mga alagang baka hanggang sa tuluyan ng maubos ang mga ito dahil na rin sa kagagawan ng mga aswang. Nagulat naman sila Karding nang marinig ang banggit ng may-ari na mga nang ibig sabihin pala ay hindi lang iyon nag-iisa. Bigla silang kinabahan dahil naisip nila na paano na lang kung bumalik iyon at may mga kasama na. Gusto na sana nilang umuwi at wag nang ituloy pa yung trabaho. Pero nakiusap sa kanila yung may-ari. Marami na raw siyang nilapitan at inalok na gumawa doon. Pero tinatanggihan siya dahil na rin sa isang rason. At yun nga ay dahil sa mga aswang na naninirahan malapit doon. Sabi pa ng may-ari, marami na rin siyang nilapitan tungkol sa kanyang problema. Lalo na nung mga panahong unti-unti nang nauubos ang kanyang mga alagang baka. Pero kahit kanino niya idulog ay wala siyang makuhang magandang resulta. Kaya ang tanging naisip na lang niya ay ang pabakuran na muna ito bago niya muling lalagyan ng mga alaga na nangangailangan nga rin daw siya ng mga magbabantay. Pagkatapos mapadiran ang lupa niya at inalok pa niya sila Karding na may buwanang sweldo sila at sagot niya ang bigas at mga kailangan nila sa bahay. Dagdag pa ng may-ari, bibigyan rin niya sila ng kargada bilang proteksyon. Biglang nabuhayan ng loob si Karding nang kanya yung marinig dahil mahilig talaga siya sa baril at mahusay din siyang gumamit nito. Sa bahay nga nila ay mayroon siyang disabog na nabili lang niya ng mura sa isa ring kaibigan. Pero sinabi ng may-ari na ang mga baril niya ay lisensyadong lahat, kung kaya wala silang dapat na alalahanin. Sinabi ni Karding sa nagpapagawa na itutuloy nila yung pagtatrabaho sa kanya kung papahiramin niya sila ng baril para naman maipagtanggol umano nila ang kanilang mga sarili laban sa mga aswang. At pumayag naman ito. Kaya isinama pa sila nito sa kanyang bahay at namangha silang dalawang magkaibigan. Dahil mayaman pala talaga ito, pero simple lang kung manamit at mapagpakumbaba. Kung kaya
hindi mo agad mahalata. Tag-2 baril ang ipinahiram sa kanila ng amo. May mahaba at mayroon ding maiksi. Bukod doon, ay binigyan din sila nito ng tag-1 talibong. At ipinadala rin sa kanila yung Petromax na ilawan nito para mas maging maliwanag sa loob ng kubo nila kapag gabi. Nanghiram din si Carding at Jose ng iba pang mga kasangkapan na maaari nilang magagamit sa pagsasaayos at pagkukumpuni ng kanilang kubo na tinutuluyan. May naisip kasi silang dalawa. Nagtaka naman yung may-ari sa kanila dahil kahit mga lata at bote ay kanilang pinanguha at dinala doon sa kubo. Nung araw ding yon ay dumating na rin yung mga materyales na gagamitin nila sa paglalagay ng pader sa lupa ng kanilang amo. Pero nakiusap sila dito na kung maaari ay aayusin muna nila yung kubo at yung paligid na pagtatrabahuan nila, na madali namang pumayag yung amo. Kaya habang abala yung mga pahinante sa pagsasalansa ng mga materyales, silang dalawang magkaibigan naman ay abalang-abala sa paggawa ng kubo. Kanila itong pinatibay at nilagyan ng mga pangontra sa aswang. Nilagyan nila ng makabuhay ang paligid nito at nanguha din sila ng mga sanga ng sintores at kanila iyong ilagay sa may bubong. Ganon din sa mga puno na nasa malapit. Habang yung mga lata naman at bote ay kanilang ginamit para pang alarma sa kanila. Naglagay din sila ng mga patibong sa palibot maliban sa daanan, dahil alam naman nilang hindi daraan doon ang mga aswang, at para hindi rin mabiktima yung may-ari at ibang mga tauhan at kaanak nito kung sakaling sila man ay pumunta sa kubo. Sa ginawa nila Carding at Jose ay mahirapan talaga ang mga aswang na makapasok. Masusugatan muna sila ng maluba bago pa sila makalapit. Kinagabihan ay maaga silang kumain at matyagang nag-abang sa pagbabalik ng aswang, pero walang nagparamdam. Ngunit hindi pa rin nagbigay ng kumpiyansa sila Carding, pagkat alam nilang hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang gusto. Malakas ang kutob nilang babalik pa rin ito, at malamang ay tsumitsyempo lang. At hindi nga sila nagkamali, dahil ng sumunod na gabi, magka-alas 9 pa lang ay nakarinig na sila ng malakas na tinig. Pero kanilang ipinagtaka iyon, pagkat hindi iyon tinig ng isang mabangis na aswang, kundi tinig iyon ng isang nasaktan at nagmamakaawa. Narinig nilang humihingi ito ng tulong, at may halo ng pagtangis yung pagsigaw nito, kung kaya nabagbag naman ang kalooban nilang magkaibigan. Kaya nagsukbit sila ng baril at talibong sa bewang at kanila iyong pinuntahan. Pagdating nila dun sa butas ay nakita nila ang isang lalaki na nasa edad 60 mahigit na duguan at hindi makaalis dahil sa mga kawayang tumusok sa braso at mga binti nito. Buti na nga lang at hindi ito napuruan sa likod, na nadaplisan lang ito sa may tagiliran. Pero tulad ng nauna ay umaalingasaw din ang masangsang na amoy nito, at walang dudang aswang talaga yung lalaking nahulog doon, pagkat hindi pa tuluyang nanunumbalik ang kanyang mga mata sa dati. Hindi pa man ay nagpasalamat na ito kagad sa kanila at sinabing buti naman daw at pinuntahan nila ito.
Nagmakaawa ito sa kanila at humingi pa ng tawad. Nangako din ito na hindi na sila gagambalaing muli. Basta tulungan lang siya sa kinalalagyang sitwasyon. Sabi pa nung lalaki, gusto pa niyang makasama ang kanyang asawa at mga anak. Kung kaya, bigyan pa raw sana siya ng pagkakataon. Nang maramdaman naman nilang magkaibigan na sincero ito at bukal sa kanyang loob ang mga sinabi, ay kanila itong tinulungan at inilabas mula doon sa butas. Kanila pa nga sana itong dadalin sa kubo para gamutin. Ngunit tumanggi na ang lalaki at sinabing kaya na niya ang kanyang sarili. Nagpasalamat na lang ito muli sa kanila at umalis na. Nang sumunod na araw, ay sinimulan na nilang magkaibigan ang paggawa sa pader. Lumipas ang ilang araw at gabi, napayapa at walang nanggambala sa kanila. Kaya napanatag na rin silang magkaibigan. Pero isang gabi, ay nagulat na lang silang dalawa nang may maramdaman sila doon sa kanilang bubungan. Kaya nagtaka sila pagkat paanong nakarating yon sa bubungan. Kinuha nilang dalawa ang baril at inihanda. Sinabihan nila yung nasa bubong na kanila itong pauulanan ng bala kapag hindi umalis. Hanggang sa narinig nila ang impit na boses nito. Narinig nilang nasaktan iyon at hinala nila Karding ay natinik ito ng sanga ng sintores na kanilang inilagay doon. Ang akala nilang dalawa matapos iyon ay aalis na ito. Pero bigla na lang nitong kinahig yung kanilang dingding. Na ginawa niya talaga iyon paikot. Dahil doon ay naisipan na nilang labasin ito. Pero nagulat na lang sila nang tumambad sa kanilang magkaibigan ang dalawang aso na may kapwa mapupulang mga mata na nag-aaway. Nagpagulong-gulong ang mga ito at parehong mabangis. Hanggang sa hindi na kinaya pa nung isa at kusa na iyong umalis. Matapos iyon, ay umalis na rin yung isang aso pero lumingon pa itong sandali sa kanila bago tuluyang lumisan. Hinala ni Karding at Jose ayun yung lalaking kanilang tinulungan. At hindi lang sa isang pagkakataon nangyari iyon, na para bang nagsilbi na itong dagdag na bantay para sa kanila. At minsan ay bumibisita din ito sa kanila kahit araw. Hanggang sa naging kaibigan na rin nila ito. Naging maganda at maayos ang trabaho nila Karding doon sa kanilang amo. Natapos nilang matiwasay yung pinapagawa nito. At kalaunan ay kanilang tinanggap yung iniaalok nito sa kanila. Kaya lumipat na doon sila Karding. Isinama na niya ang kanyang mag-ina doon. Ganon din ang ginawa ni Jose. At tinati nilang magkaibigan yung malaking lupa na yun ng kanilang amo para bantayan. May kanya-kanya silang bahay. Naging maganda ang kanilang pamumuhay at umasenso silang pareho dahil na rin sa suporta at kabaitan ng kanilang amo na sila ay pinagkatiwalaan nito kahit sa mga mahalagang bagay. Kaya nung huli ay natanggap din ng mga partidos ni Jocelyn si Karding. Humanga sila sa kasipagan at kabutihan nito. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. At bago po tayo tuluyang magwakas, ay bibigyan daan po muna natin ang ilang mga pagbati.
Sa mga masusugid nating taga-subaybay, binabati po natin sila Jovan Abanyo, Misuki Kawabata, Rosso Vlogs, Burns A, Sevi, Meso Raman, Hazel Fiesta, Maria P. Escudero, Lourdes De Jesus, Bobby Ongsueco, Carmelita Mabanag, Arlene Cools Besa, Mary Asilar, Karen Ann Sumalinog, Lord Ulaybar, Jan Reniel Sakate, Michelle Cedron, Eros Florita, Shirley Carillo, Reggie Tairos, Maria Ellen Garcia, ang Ermitanyo, Real Mix Vlog, Laida Mercado, John Brian Galina, Lily Rose Berbigal, Hale Rainlet, Vicky Tabios, Chona Sotis, Jesse Samiliano, Samuel Bisapal, Maria Asi Gumban, Ma'am Diaz Weng, Mirna Boho, Rosmen Quaresma, Miss Aisa Amigo, Ma'am Dimples Yumi, Alina Saeva. Maraming salamat po at hanggang sa muli.